Magandang gabi sa atin lahat mga kapatid. Alam kong kayo ay nasa inyong mga tahanan at naghihintay sa Diyos, naghihintay sa Kanyang biyaya. Alam ko ang inyong dinadala ngayon na kabigatan sa inyong mga buhay. Marahil kayo ay naiinip na, kayo nananabik na makapanumbalik tayo sa normal nating buhay. Napakasarap alalahanin yung ating mga ginagawa sa mga nakaraan na tayo malayang magkatipon, sumamba, manalangin, fellowship. At alam ko na ito'y pinananabikan natin. Ngunit sa katotohanan din naman sa ating kapaligiran, sa 3 linggo nating lockdown dahil dito sa COVID-19 virus, umiikli ang pasensya ng mga tao, umiikli ang kanilang pag-iisip, nagiging mainipin, kawalang pasensya, at hindi nasusunod ang panuntunan ng ating gobyerno, bagamat ang ating gobyerno ay talagang nagsisikap upang mapaikli ang lockdown natin, ngunit kailangan natin dito ang pagtutulungan. Marami pa rin tayong mga kababayan na hindi talaga makasunod sa panuntunan ng ating gobyerno dahil sila ay natatakot, sila ay nangangamba na maaaring ito na ang kanilang katapusan at maaaring sila ay dapuan din ng karamdaman. Kaya umiikli po ang pasensya, naguguluhan, nagugulumihanan, magabag ang mga tao ngayon at kailangan nating ipag-pray, panalangin ang ating bansa, ang lahat ng ating kababayan, mga kapatid, na sana'y makapanatili pang mapayapa. Kailangan mo ng kapayapaan. Kailangan natin ng kapayapaan. At yan ang kinakailangan nating ipanalangin ngayong gabi. Idulog natin ito sa Diyos sapagkat Diyos lamang ang siyang makatutugon ng ating pangangailangan ito. Nais kong buksan natin ang Biblia sa John chapter 14 verse 27 na kung saan ang ating Panginoon ay nagbigay ng pag-asa, kalakasan, katatagan sa kanyang mga alagad sapagkat siya po ay paroroon, babalik na sa Ama, ngunit ang kanyang mga alagad ay nalulungkot, nababagabag dahil sila iiwan ng Panginoon. At masdan natin ang sinabi ng Panginoon dito sa John 14:27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Ito ang salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakilang Diyos, banal ka at makapangyarihan sa lahat. Kayo po ang aming Diyos na pinaglilingkuran, ang aming minamahal, ang Diyos na mahabagin, ang Diyos na namamahala sa lahat ng maaaring mangyari at nangyayari. Kaya naman kami po ay nagpapasalamat na kami ay muli niyong binuksan ng katotohanan ng aming pong namamasdan sa paligid. Na sa kabila po, Panginoon, ng mga kalungkutan, pamimigati, at mga pagkatakot, alam namin na kayong may kontrol. Kaya naman kami po ay dumudulog sa inyo. Na nawa, Panginoon, patatagin niyo kami, dagdagan po ninyo ang aming pong kapanatagan at ang kapayapaan. At nawa dinggin po ninyo ang aming pong dalangin ngayong gabi na sana magkaroon po ng kapayapaan ang buong sambayan, Panginoon. Lalo na po ang inyo pong mga tao. Lord, pagpalain po ninyo inyong salita, mangusap po kayo sa aming mga puso ngayong gabi. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Uulitin ko mga kapatid ang sinabi ko sa John 14:27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Na alam natin ang Panginoon sa kabanatang ito, siya po ay nagpapaalam o nagbigay ng paalam sa kanyang mga alagad na siya po ay patungo na sa Ama. Ngunit batid ng Panginoon ang kanilang puso
ang kanilang damdamin na sila may kalungkutan. At natural lamang na malungkot talaga ang lahat ng kanyang mga alagad. Kaya naman ang Panginoon ay pinatatag sila sa pamamagitan ng mga salitang ito. Ating basahin sa John 14 verse 1 to 3. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga apostol, huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo? At kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako roon, kayo rin ay naroon. Ang pangungusap na ito ng Panginoon ang siyang iniwan sa kanyang mga alagad na kailangan silang pumanatag, magkaroon sila ng kapayapaang ito sa pangako ng Panginoon. Dapat lamang silang pumayapa sa pangakong ito sapagkat ang Panginoon po ay babalik upang sila ay kunin. Sapagkat ang Panginoon ay maghahanda ng lugar para sa kanila. Ito man ay lapat din sa ating panahon ngayon. Habang tayo nabubuhay sa mundong ito, nararanasan natin ang mabigat, masakit, mapait na karanasang ito, krisis sa ating bansa, krisis sa buong daigdig, dahil marami na po ang talagang bilang ng mga naapektuhan ng karamdamang ito. At ako'y nalulungkot, di maiwasan sa sarili ko mapaiyak kapag narinig ko na may doktor na namang pumanaw. Mga doktor na nag-alay ng kanilang buhay, alang-alang sa kaligtasan ng mga kababayan nating naghihingalo. Naalala ko ang Panginoon kung paano siyang nagbigay ng kanyang buhay, alang-alang sa atin na tayo naghihingalo patungo sa kapahamakan, sa paghahatol doon sa dagat-dagatang apoy. Kaya dapat lamang pumanatag tayo sa gitna ng krisis na ito na ating dinadanas. Iisang Panginoon ang nagsalita ng ganitong pangako. Iisang pangako ang iniiwan sa atin ng Panginoon at ito ang dapat pumayapa sa ating puso. Ang pangakong ito na kapayapaan ay ating mapanghawakan. Na paano natin mapanghawakan ang kapayapaang ito na ipinangako ng ating Panginoon? Sa tatlong dahilan po, mga kapatid. Una, ang pangakong kapayapaang ito ay iniiwan ni Jesus sa kanyang mga tao. At ito'y iniwan din ni Jesus para sa atin. Ang sabi sa verse 27 sa ating teksto, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ano pong kapayapaang ito? Yung pong sinabi ng Panginoon na siya'y aalis upang ipaghanda ang kanyang mga tao ng matitirhan doon sa Ama at siya'y muling babalik upang kanyang sunduin. Yan po ang iniiwang kapayapaan ng Panginoon sa bawat mananampalataya. Ano po ba ang kapayapaan na ito, mga kapatid, na tinutukoy? Sa Biblia po ay may dalawang kahulugan, sa Griego at sa Hebreo. Sa Griego po, ang ibig po sabihin ng peace o kapayapaan is absent of war. Ito yung kawalan ng gera, digmaan o alitan. Mayroon pong kasunduan na tigil putukan o peace treaty para po magkaroon ng kapayapaan, mayroon pong kasunduan. Bakit po? Sapagat ang tao dati nang sila'y makasalanan pat hindi pa naligtas, ay mayroon pong pakikipag-away sa Diyos, nakikipagdigma sa Diyos dahil ang tao ay makasalanan. Romans 8:7, sapagat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos, sapagat hindi ito napapasakop sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. Ang Diyos po ay amin ng tao ay rebelde. Ang tao ay masuwayin laban sa Diyos, nakikipagdigma sa Diyos. Subalit nang si Kristo ay namatay para sa kanilang mga makasalanan at sila'y tinubos. Mga kapatid, ang sabi po sa Romans chapter 5 verse 1, kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Mayroon na tayong pakikipagkasundo sa Diyos. Mayroon na tayong payapa sa Diyos, wala na po ang gera. So ang una pong kahulugan ng kapayapaan is absence of war, kawalan po ng digmaan sa dalawang panig. Ikalawa naman, sa Hebreo, ano po ibig sabihin po ng
ng shalom o kapayapaan sa Hebreo. Ang ibig ko sabihin naman dito ay mga pagpapala dahil sa tamang relasyon sa Diyos. Mayroon po mga pagpapala dahil sa tamang relasyon sa Diyos. At alam natin ng sino mang tao ay hindi maaaring magkaroon ng relasyon sa Diyos maliban kay Kristo kung ito'y ating tinatanggap at sinasampalatayanan. At tayo'y nagkakaroon ng personal relationship with God. Ang sabi sa John 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Sa makatwid, kapag ang isang makasalanang tulad ko, tulad mo, ay nagkaroon po ng tamang relasyon kay Kristo, siya'y sumampalataya, tumanggap kay Kristo bilang Kanyang Panginoon at tagapagligtas, binigyan siya ng karapatang maging anak. Mayroon na siyang personal na relasyon sa Diyos. Kaya ano po mangyayari? Ang sabi po sa Romans 8:17, talagang pagpapala ito para sa Kanya. Sapagkat ang sabi sa Romans 8:17, at kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo luwalhatiin namang kasama niya. Ano pong sabi? Anong palatandaan ng isang taong mayroong tamang relasyon kay Kristo? Nagtitiis po na mayroong kapayapaan, nagtitiis ng mga paghihirap, pagdurusa, pagsubok, ni maging itong COVID-19 na ito. Ito po ang dahilan na iniwan ni Kristo ang kapayapaang ito. Mayroon tayong kasiguruhan sa Kanya. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang sabi ng Panginoon sa John 14:17. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Hindi po kaguluhan, hindi pag-aalala, hindi pagkabalisa kung ano magiging buhay natin sa mundong ito. Ang Panginoon ay nag-iwan ng mabuting balita na siya'y aalis panandalian upang siya'y maghanda ng ating matitirhan at muli siyang babalik upang tayo'y kanyang tanggapin kung siya'y naroon. Kapayapaan ang iniwan niyang maghahari sa ating buhay habang naghihintay tayo sa kanyang pagbabalik. Muli ang sabi sa chapter 14 verse 3, at kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung nasaan ako naroroon, upang kung saan ako naroroon, kayo rin naman ay naroroon. Kaya nga, mayroong kapanatagan tayo, may kapayapaan. Yan ang iniwan ng Panginoon sa ating puso, sa ating buhay, na sa mundong ito na magulo, sa mundong ito na madilim dahil sa kasamaan at kasalanan, mayroon tayong kapayapaan na dapat nating pangawakan. Kaya nga, ang kapayapaang ito ang siyang magbibigay sa atin ng lakas na loob upang harapin natin ang lahat ng pagsubok sa mundong ito. John 16:33 ang sabi ng Panginoon, ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay nahaharap kayo sa pag-uusig, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan. Ito po makakapanatag sa atin, mga kapatid. Kailangan natin ito. Kailangan natin ipamuhay ito. Kailangan natin ipanalangin ito upang makamta ng mga tao upang sa ganun hindi sila maglulumihanan, hindi sila mawalan ng pag-asa, kundi sila'y mapanatag anumang problemang dinadanas natin sa mundong ito. Haharap tayo sa maraming pagsubok pa habang tayo naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon. Ngunit ang sabi ng Panginoon, pinagtagumpayan niya na ang sanlibutan. Kanya nga po, ang pangakong kapayapaang ito ay iniiwan din ni Jesus sa atin. At ikalawa, hindi lamang kapayapaan ang iniiwan niya sa atin, mga kapatid, kundi ang pangakong kapayapaang ito ay ibinibigay din ni Jesus sa atin. Kung paano ito binigay sa mga alagad, ganun din sa atin. Balikan natin ang ating teksto. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Yung kapayapaang iniwan sa ating pangako ng Panginoon na huwag tayo maggulumihan sa mundong ito, ay kapayapaan din ibinigay sa atin ng Panginoon, sa ating pong buhay, sa ating puso. Now, paano ibinigay ni Jesus ang kanyang kapayapaan? Alam natin, ito'y sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Saan tayo sumasampalataya?
kay Jesus na isang Diyos na nagkatawang tao, nag-alay ng kanyang buhay para sa kasalanan, siyang namatay sa krus. Yan po ang ating sinampalatayanan. Ang kanyang pagsakripisyo ng kanyang sarili alang-alang sa ating na mga makasalanan. Ang sabi nga sa 1 Peter chapter 2 verse 23 to 24, nang siya'y alipustain, hindi siya gumanti. Nang siya'y magdusa, hindi siya nagbanta, kundi ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa mahatol na may katarungan. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katwiran dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Ito yung ibinigay sa atin ng Panginoon. Mismong buhay niya ibinigay bilang katubusan sa ating mga kasalanan upang tayo bigyan ng kapayapaan sa ating pong buhay. Siya na walang kasalanan, ginawang kasalanan alang-alang sa atin. 2 Chronicles chapter 5 verse 21. Para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakakilala ng kasalanan upang sa kanya tayo'y maging katwiran ng Diyos. Sa mga katwid, kung tayo naging katwiran ng Diyos dahil kay Kristo, taglay natin ang kapayapaan ito. Si Kristo ang prinsipe ng kapayapaan, kaya si Kristo ang siyang namumuhay sa atin. Ito ang kapayapaang ibinibigay ni Jesus sa iyo at ito ay nasa ating puso. Kailan may hindi ito mawawala sa iyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Ang sabi nga sa ating teksto, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan at ang binibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Ang kapayapaang ito ay hindi po tulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Ano po bang kapayapaang ibinibigay ng sanlibutan? Well, nakapagbibigay rin po ng kapayapaan ang sanlibutan. Ngunit ito'y temporaryo, panandalian, napakaikli lamang. Hindi natin ito maasahan, hindi natin ito mapangawakan. Bakit po? Romans chapter 3 verse 23, wala pong tao mang nakakaabot sa kaluwaran ng Diyos. Lahat ay kapos dahil po sa kasalanan. Now, ano po ang may bibigay ng sanlibutan kung ang sanlibutan ay puno ng kasalanan? Kapos po sa kaluwalhatian ng Diyos. Tulad ng material na mga bagay. Oo, nagkakaroon ka ng kapayapaan dahil mayroon kang material na bagay. Pero hanggang kailan? Maiiwan mo yan pagdating ng kamatayan. Tulad ng physical na bagay. Maaring masarap po magkaroon ng malusog ng katawan, magandang pangatawan, maganda ang ating mga lakad. Subalit tatanda ka rin. Kukulubot ka, magkakasakit ka, tatamaan ka ng COVID-19, mamamatay ka rin. Panandalian lang po ang buhay na ibinibigay dito sa mundong ito. Tulad halimbawa sa ating emosyon, madalas tayo maganak sa kakapanood ng mga palabas. Okay, may kagalakan ka, may kapayapaan ka, pero paggising mo sa umaga, eto na naman ang kaguluhan. Kaya ang ibinibigay rito ng Panginoon ay ang kanyang kapayapaan. Ang sabi ni Kristo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Kapayapaan ni Kristo ang ibinibigay sa atin. Kaya mayroon tayong kapayapaan mula sa digmaan natin sa Diyos. Mayroon tayong kapayapaan dahil tayo binigyan ng tamang relasyon kay Kristo. Mayroon tayong kapayapaan dahil ang kaluluwa natin ay may katiyakan sa kanyang kaharian. So ang pangako pong kapayapaan ito ay iniiwan din ni Jesus sa atin. Ang pangakong kapayapaan ito ay ibinibigay din ni Jesus sa atin. At ikatlo, ang pangakong kapayapaan ito ay pinagtibay din ni Jesus sa atin. Muli natin basahin ang ating teksto, verse 27. Sa Korean, huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Huwag mapagabag ang inyong puso o matakot man. Pinagtibay dito ng Panginoon ang kanyang kapayapaan na dapat hindi madaig ng kabagabagan at takot man. Alam mo, hindi kailangang mabagabag ang ating mga puso. Hindi dapat tayo mabagabag. Hindi tayo dapat mabalisa. Sapagkat ang bagabag po, ito po
po'y pagkabalisa ng ating pong isipan at puso. Bakit po hindi tayo dapat mabagabag o mabalisa? Matthew 6:27, ganito po ang sabi ng Panginoon. Sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kanyang buhay? Bakit kailangan mo mabaga yung ang kabagabagan pala ay pagpapaikli ng buhay? Ang pag-aalala po, ang pagkabalisa, ito'y kawalang pananampalataya. Kawalang pananampalataya. Sino ba ang laging nag-aalala, nababagabag, nababalisa ngayon? Tingnan niyo sa ating kapaligid. Sino yung mga nagrarally ngayon dahil sila'y bagabag, balisa? Sino itong mga taong ito na lumalabas pa rin sa labas na hindi sumusunod sa panuntunan ng gobyerno dahil sila'y alalang-ala, bagabag, takot po sila? Sino sila? Basahin natin ang Mateo 6:31-32. Ganito po ang pagkakasabi. Kaya huwag kayong mabalisa. Ang kausap dito ng Panginoon ay ang mga mananampalataya. Kaya huwag kayong mabalisa na magsasabing ano ang aming kakainin o ano ang aming iinumin o ano ang aming isusuot. Sapagkat hinahanap ng mga hentil ang lahat ng mga bagay nito. Sino po ang naghahanap? Sino pong bagabag? Mga hintil. Sino po yung mga hintil? Mga walang pag-asa, walang Diyos, hindi kabilang sa bayang Israel. Sila po yung namumuhay po sa pagkabalisa. Ang sabi po sa ating teksto sa Matthew 6:32, at batid ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Batid po ng ating Diyos Ama na kailangan natin kumain, kailangan natin magbihis, kailangan natin material na ito, pero wag nating tularan yung mga hindi mananampalataya na sila po'y nabubuhay sa pagkabalisa, pagkabagabag. Instead po, imbes, ang sabi po sa karugtong Matthew 6:33, hanapin natin hindi ang kabagabagan, kundi ang kapayapaan. Ano po yun? Ang karian ng Diyos at ang kanyang katwiran. At nang sa ganon, ang lahat ng bagay na ating kailangan, ang bahala po dyan ay ang Diyos. Idaragdag lamang niya ito sa atin. Pagkabagabag po dito ay tungkol sa pagkain at pananamit. Alin bang mahalaga, mga kapatid? Balik tayo sa Matthew 6:35. Ano bang mahalaga? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay. Yung pamumuhay po, yung nangyayari sa ating paligid ngayon, huwag daw tayo mabalisa. Bakit po? Ano bang pagkabalisa sa ating buhay ngayon? Kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa sa damit? Kung ang katawan natin humihingi ng damit at humingi ng pagkain, pero ang pinakamahalaga po dapat na unahin natin ay ang ating buhay. Huwag nating sayangin ang buhay natin dahil sa pagkabalisa kung anong isusuot, sa pagkabalisa kung anong kakainin. Andyan po ang Diyos, hindi po nagpapabaya. Ang utos sa atin ng Panginoon, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, kapayapaan ang ibinigay ko sa inyo. Kaya nga, pinagtibay niya ito, huwag kayong mabagabag ang inyong puso, ni huwag kayong matakot. Ano man? Masasayang lang ang buhay nating totoo. Buhay Kristiyano, buhay mananampalataya, buhay ng mga anak ng Diyos dahil lang sa pag-aalala sa mga pansamantalang bagay, bagamat kailangan natin. Alam mo, hindi kailangang ang pagkatakot maghari sa ating buhay. Hindi tayo dapat pagharian ng anumang takot. Ang Diyos ang may kontrol. Sapagkat ang pag-aalala po ay humahantong sa pagkatakot. Pagkatakot po ang siyang nagpaparalisa sa iyo. Nabuburyong ka. Lumalabas ka, pinipilit kong suwayin ang batas ng lipunan, ng lupain, upang masunod lamang ang gustong udyok sa iyo ng iyong isipan na ikaw ay natatakot. Alam niyo, mga kapatid, dapat nating isipin, kung iniwan Jesus ang kanyang kapayapaan sa atin, at ang kanyang kapayapaan ay ibinigay niya sa atin, may silid pa kaya para sa puso natin para mabagabag at matakot? Kung puno na tayo ng kapayapaan ni Kristo,
Kung puno tayo kay Kristo, may lugar pa ba? May silid pa ba tayong paglalagyan para tayo mabagapag at matakot? Wala po, mga kapatid. Kaya kailangan natin ipanalangin. Kailangan natin hingin sa Diyos ng ating mga kapatid ngayon na balisang-balisa, na parang ang buhay ba ay ito na lang ang mundo at hindi na tumitingin ng higit pa doon sa araw. Itong sanlibutan ito, mga kapatid, talagang daranas ng iba't ibang kahirapan, problema, sakuna, kamatayan, karamdaman. Subalit may buhay tayo sa kabila ng buhay na ito. Wala pong anumang mabuti, wala nang anumang mananatili under the sun. Kaya tumingin tayo ng higit doon sa araw. So anong leksyon ang itinuturo nito sa atin, mga kapatid? Una, ang leksyong tinuturo dito sa atin, ang taong may kapayapaang totoo ay hindi dapat nababagapan. Hindi dapat nababalisa. Hindi dapat natatakot. Sapagkat alam natin na ang Diyos ang may kontrol. Huwag tayong tulad ng mga tao ngayon, takot na takot, balisang-balisa, bagabag na bagabag. Natatakot na, namimigati. Totoo yan, sapagkat marami na po namamatay. Marami po. May mga nangyaring diskriminasyon ngayon. Yung ating mga frontliners, mga doctors na isa-isang kinukuha ng karamdamang ito, mga nurses, mga medical teams, mga kapatid, mayroong diskriminasyon kapag sila'y nakita sa isang lugar na doon nakatira, sila'y pinapalayas. Sila'y binubugaw. Kawawa naman. Sila yung mga nag-aalay ng buhay, sila yung nagbibigay ng kanilang sarili para abutin ka. Kung minsan, hindi natin naisip ng mga tao yan, na siya mismo nag-discriminate walang araw, siya ang mga ngailangan ng doktor na ito. Ang mga taong ito ay nabubuhay lamang sa mundo. Tulungan natin sila, mga kapatid. Ipanalangin natin na sana ang ebanghelyo, ang mabuting balita ay makarating sa kanila. At bilang mananampalataya, darating ang Panginoon upang tayo'y sunduin. Ito po ating pag-asa. Hebreo 9:28, ganito po ang pagkakasabi, ay gayon din naman si Kristo na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami, ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya. Sino ito mga sabik? Ito yung mga taong may kapanatagan. Ito yung mga taong may relasyon sa Diyos. Nataglay nila si Kristo, ang prinsipe ng kapayapaan sa kanilang buhay. Kaya tumayo tayong matatag sa ating pananampalataya. Manindigan tayo sa kanyang biyaya. Huwag tayong magpadaig sa takot pagkabalisa. Kapitan man tayo ng COVID-19 sapagkat hindi po tayo exempted sa karamdamang ito. Maaring mamaya lang tayo po ay apektado na nito. Ngunit tandaan natin, mga kapatid, hindi nangangahulugan na mawawalay tayo sa pangako ng Diyos na tayo kanyang sunduin upang dalhin tayo sa kanyang kinaroroonan. Mga kapatid, hindi ito makapaghihiwalay sa atin ang karamdamang ito. Sa totoo, kung tayo po'y nakapitan na ng karamdamang ito, alam nyo, dapat pa nga tayo magalak sapagkat napapadali po ang ating pong pag-uwi. Sabi nga ni Pablo, ang mamatay ay pakinabang. Higit na pakinabang sapagkat titigil na siya sa pagdurusa ng sanlibutan ito. Hindi ito makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Pangako niya ito. Basahin natin muli ang John 14:2-3. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo? At kung ako'y pumunta roon at ihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Pumanatag tayo dyan. Pumayapat tayo dyan sa pangako ng Panginoon. Ipanalangin natin
na ang katatagan at paninindigan ng mga mananampalataya ay lumago pa sa panahon ng krisis na ito na ating dinadanas. Imbes na sila po'y makiisa sa takot, problema at pangamba ng mga hindi mananampalataya, tulungan nawa natin ang mga hindi mananampalataya na makatanggap sila ng kapayapaan kay Kristo. Mga kapatid, idalangin natin sa ating personal devotion. Manalangin tayo. Panalangin natin ang ating kamag-anakan, ang ating mga masabuhay, ang ating mga kapitbahay, ang ating kababayan, na sana nga makatagpo sila ng kapayapaan kay Kristo, sapagkat tanging si Kristo lamang ang makapagbibigay ng kapayapaang kailangan ng tao. Ito po ang salita ng Panginoon. Tayo manalangin. O po Panginoon, tulutan po ninyo, mahabag po kayo, Ama, sa amin pong mga frontliners, mga doctors, Panginoon. Na alam namin sila po may kanilang mga pamilya, ngunit iniwan nila ito para kalingain ang mga nagingalo naming mga kababayan. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na sana iwasan na po ang diskriminasyon sa kanilang buhay, na parang sila po ay nakapandidiring tao, ngunit Lord, sila ginagamit ninyo. Frontliners po sila, Panginoon, upang pagmalasakitan ng aming mga kababayan. Bigyan niyo sila ng kapayapaan, ang mga doktor, mga nurses, mga pulis, Panginoon, mga sundalo na ngayon po ay nasa labas, nabibilad po at na sila po ay nandiyan po, Panginoon, sa maaring virus na ito. Tulungan mo sila, Panginoon, magkaroon ng totoong kapayapaan sa kanilang puso. At sa amin po mga kababayan, nawa mamaya pa rin po sila, Panginoon, sa kanilang bahay, sapagkat hindi po nagpapabaya ang aming gobyerno at lalong-lalong na hindi po kayo nagpapabaya sa inyong mga tao. Tulungan niyo lamang kami, Panginoong, makapanalangin, magpakumbaba, lumapit sa inyo, hanapin kayo at tumalikod sa aming kasalanan, sapagkat may pangako kayo na kami iyong diringgin at kami iyong patatawarin sa aming kasalanan at pagagalingin ang aming lupay. Maraming salamat po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.